Sa ulo ng mga nagbabagang balita, traffic scheme at seguridad para sa Panagbanga 2023 planchado na. Presyo ng tikoy tumaas. Mga selda sa BJMP male dorm hinalughog. Random drug testing sa mga PDL at BJMP personnel isinagawa. At Pinoy sa Amerika gumawa ng replika ng Holy Rosary Parish Church ng Angeles, Pampanga gamit ang Lego. Bagamalam, Amyanan, Luzon. Narito na ang mga bago at may init na mga balita. Planchado na ng Baguio Technical Traffic Working Group ang traffic scheme at seguridad para sa Grand Street Dance Parade at Float Parade ng Panagbanga 2023. Magbabalita Charles Limon. Nahirapang mamasada ang jeepney driver na si Florante tuwing dagsang mga turista sa lungsod ng Baguio. Kaya ngayong tuloy na ang pagdiriwang ng Panagbanga, naghahanda na siya sa posibleng pagbigat ng daloy ng trapiko. Yung pagka nakakarga kami dito, natatraffic din kami dyan na kwan eh. Pero mas mukad tong papunta, papasok ng town. Sa February 25 at 26, isasagawa ang Grand Street Dance at Float Parade. Kaya upang maibsan ang mabigat na daloy ng trapiko, inihanda na ng Technical Traffic Working Group ng Baguio ang mga gagawing traffic schemes. Lahat ng access road na connecting sa Harrison, Session Road, i-close natin yan para hindi na po makapasok yung mga private vehicles, public vehicles na walang authorization galing sa BFFI. Since Inaasang isasara sa trapiko ng madaling araw ang Session Road, Harrison Road at South Drive. Bubuksan naman agad sa trapiko ang mga ito pagkatapos ng parada maliban sa Session Road pagkatapos ng Grand Float Parade sa February 26. Dito kasi isasagawa ang Session Road in Bloom na magtatagal hanggang sa ika-5 ng Marso. Kaya asahan din ang pansamantalang paglilipat ng mga paradahan ng jeepney na apektado sa mga rerouting at pagsasara ng kalsada. Tuesday, we have nagkaroon na kami ng meeting with all the PUJs affected dito sa Baguio, actually dito sa taas noong Martes, and nag-disseminate na kami ng mga rerouting scheme para alam nila at ma-disseminate na rin nila sa mga constituents nila o yung mga pasaheros nila na ganito yung magiging scheme nila pagdating ng February 25 and 26 po. Maglalabas naman ang Traffic Enforcement Unit ng BCPO ng mga rerouting schemes upang maabisuhan ang mga motorista. Hinikayat din nila ang drop, pick and go upang makatulong sa pagluluwag ng trapiko. Planchado na rin ang plano sa seguridad ng dalawang malalaking parada. As of now, we estimated about 1,600 plus to be deployed, and we maximize, kasi okasyon naman ng Baguio ito, we maximize the personnel of the Baguio City Police Office. So basically, with or without augmentations, the show must go on. Isa sa mga pinaghahandaan ng BCPO ang bilang ng mga taong dadalo para manood ng parada. 3 years ago na uhaw yung mga tao sa okasyon, so we expect na magkakaroon tayo ng anticipated naman na magdo-double yung crowd compared to the previous Panagbang. Sa huling datos ng BCPO, umabot sa humigit kumulang 41,000 na individual ang nanood ng mga parada noong Panagbanga 2019. Kaya katuwang ng BCPO sa pagbabantay at paglaban sa krimen ang iba't ibang mga force multipliers. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Isang Greyhound operation ang isinagawa ngayong araw sa BJMP Male Dorm. Isinagawa naman ang drug test para sa mga personnel at mga PDL. Narito ang balita.
Alas 9 ng umaga, nagsama-sama ang mga kawani ng PIDEA Cordillera, Baguio City Police Office at Bureau of Jail Management and Penology Male Dorm. Misyon nila, matiyak na walang nakatagong mga droga at kontrabando sa mga selda sa BJMP Male Dorm. Sa tulong ng mga sniff dogs ng PIDEA CAR, inalughog ang 28 cell dorms. Matyaga ring pumila ang mga PDL, dala ang mga personal na gamit na sunod namang inikutan ng mga sniff dogs. Diretso muna, walang mag-ayos na para makapasok lahat. Diretso muna. Actually, this is part of yung DDBG regulation on clearing on jail facilities. Annually, we are conducting this at least 3 per jail. With the memorandum of agreement with BJMP at PIDEA, na-enforce natin yung tulungan. Nag-conduct tayo ng canine sniffing dun sa mga kagamitan ng mga PDLs at even dun sa cells, mga selda nila, na hinalungkat din natin through Greyhound operation. Nakita naman natin na wala naman nag-indicate on the walang nagbigay ng positive indication on illegal drugs. It's a positive sign na yung enforcement ng BJMP, PNP and PIDEA is nagpo-fruit na talagang nakiklear natin na negative tayo sa pag-entry ng illegal drugs dito sa BJMP Male Dorm. Matapos nito ay sumailalim ang 50 randomly picked PDL sa drug test. And for our PDL naman, it's the minimum is 10% per quarter. So for this quarter, for this morning we will drug test 50 PDL, no, randomly, and then we'll have another probably basta within the quarter, because we do not only settle for the 10%. It must be above and beyond. Experience-wise, dito sa Baguio City Jail, Male Dorm, very submissive. Very submissive ang mga ating PDL. Kasi nga, it's part of their treatment plan. May treatment plan po tayong sinusunod kasi for them, especially those drugs and cases. Bukod sa mga PDL, sumailalim din ang mga personnel ng BJMP Male Dorm sa drug test. It's also the requirement of the Bureau na quarterly 100% ang drug test na personnel, no, to ensure na drug-free facility nga tayo, no? Dapat nagsisimula talaga sa amin. Kumpiyansa naman siya na maganda ang resulta ng mga test. Katunayan, ang hinihintay na resulta rin ang magbibigay sa kanilang muli ng drug-free facility certification gaya ng mga nagdaang taon. Sakaling may magpositibong personnel at PDL, agad nila itong isa sa ilalim sa confirmatory test. At kapag napatunayang positibo, dadaan sa legal na proseso ang mga personnel para sa haharaping mga kaso at madadagdagan naman ang kakaharaping kaso ng mga PDL. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Ipinagmamalaki naman ng PNP Cordillera ang mababang datos ng mga pulis na nasasangkot sa mga administratibong kaso. Ang detalye sa report na ito. Sa datos ng Regional Investigation Detective Management Division ng PROCOR noong nakaraang taon, grave misconduct ang naitalang pinakamataas na administratibong kasong kinasasangkutan ng mga pulis sa Cordillera. Samantalang ang ilan, minor cases na lamang. Sa kabuuan, 48 ang naitalang mga administratibong kaso. Mababa raw ito kumpara sa ibang mga lugar. Dito po sa Pro-Cordillera, very proud po tayo na magsabi na based on the data sa statistics po, consistent na mababa yung data natin ng mga personnel na nakakasuhan. And yun po yung maipapakita natin compared sa ibang region na nami-maintain natin yung level ng discipline. And yun yung continuous pa rin kasi yung ginagawa natin sa internal cleansing. Bagamat mababa ang datos, tinitiyak raw nilang patas ang paglilitis ng mga ito. Consistent po tayo sa i-enforce ng mga disciplinary measures natin through the strict observance ng mga rules and regulations. Kaya pag meron tayong mga
nakakasuhang mga pulis, talagang pinapakita yan na wala tayong kinikilingan sa pag-i-enforce natin ng ating rules. Sa pagbisita ni Police Major General Mario A. Reyes, Direktor ng Police Community Relation sa rehiyon noong Martes, payo niya ay panatilihin ng bawat pulis ang pagsasabuhay ng core values. To remind our officers, not necessarily third-level officers, to remind them about this thing about loyalty to the Constitution, to the organization, to the PNP organization, and of course, yung sa rule of law. Dagdag pa niya, anuman ang kinahaharap ng mga ito, dapat ay maging tapat sa organisasyon. Lagi nating piliin ang maging masunurin, tapat, at mapagpakumbaba. Sa paraan ito, wala tayong dapat ipangamba ang mga bagyo ang dumating sa atin. Dahil sa paggawa ng tama, kahit walang nakakakita, ay may magandang buhay. Bukod sa mensahe at pagbisita, nakiisa na rin siya sa isinagawang launching ng marker ng kanilang batch sa Philippine Military Academy sa loob ng Procor. Inilunsad din noong araw na iyon ang amphitheater at newly renovated log cabin na magsisilbing pahingaan ng mga bibisita. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Susunod, tradisyon ang paggawa ng tikoy na nanatiling buhay. Yan at iba pang mga balita, abangan. Marami sa mga farmers ang nag-aalaga ng manok. Ayon sa record ng Philippine Statistics Authority nitong taon, mayroong mahigit 700,000 na mga manok ang inaalagaan sa pamamagitan ng backyard farming. Sa ganoong negosyo, malaki ang maitutulong ng King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement ay puno ng essential vitamins at minerals, calcium, omega-3, D3 at probiotics. Kung kaya't mabilis ang paglaki, ganang kumain, mabigat na timbang. Simple lang ang paggamit. Ihalo ang isang kutsara ng King's Vita Plus Animal Feed Supplement sa isang galong tubig at isang kutsara sa 3 kilo ng feeds at ibigay ito araw-araw sa inaalagaang hayop. Sa loob lamang ng 10 araw na paggamit, makikita mo na ang malaking pagbabago sa inaalagaang hayop. Kaya, bisita na sa lahat ng Agrivet stores malapit sa inyong lugar at umpisahan na ang pag-asenso kasama ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Aprobado ito ng Bureau of Animal Industry na may numero 18099. Isang pahid ka lang. Dahil walang aw sa PAW! Bulok, maliliit at hindi ba malusog ang inyong mga halaman? Omega Green ang kasagutan. Ihalo lang ang 2 kutsara nito sa isang maliit na container at kaunting tubig. Pagkatapos ay ihalo sa knapsack sprayer at pwede na itong ispray sa mga pananim. Meron itong nitrogen, phosphorus, magnesium, copper at zinc na tumutulong sa pagpapaganda at pagpapabilis ng tubo, pagpapanatili ng nutrisyon, mas malagong mga dahon at panlaban sa mga sakit ng mga halaman. Hindi rin ito nakasasama sa kapaligiran. Pwede rin ito sa kahit anong klase ng halaman, mapa-highland crops o lowland crops. Omega Green by Encam Agri-Marketing, the ultimate friend of farmers. Pinapanatili namang buhay ng isang Filipino-Chinese na negosyante sa Baguio City ang paggawa ng tikoy na tradisyonal na pagkain tuwing Chinese New Year. Atin yang silipin sa kwento ni Charles Limon. Tuwing sasapit ang Chinese New Year, muling inilalabas ni Chris ang mga lyanera, steamer at vacuum sealer. Ito kasi ang mga gagamitin nila sa paggawa ng tikoy. Gano'ng katagal siya pinapaulit? Isang tradisyonal na handa tuwing Chinese New Year. Kaya siya bilog, parang symbolizes money or yung coins, di ba? Then sticky
Kasi parang ano siya, bonding to keep the family stick together, parang ganon. 15 taon nang gumagawa ng tikoy si Chris. Dati siyang distributor ng tikoy sa mga tindahan sa Baguio City. Pero sa tulong ng mga kaibigan, natutunan niya ang proseso at paggawa nito. 300 tikoy ang kanilang nagagawa bawat araw. Mga locals, bumibili rin sila. Kung bumili rin sila, hindi rin naman isa 3, 5, ganon. Binibigyan din nila yung mga kamag-anak nila. Yon. Umaabot ng 2 oras ang pagluluto ni Chris ng tikoy. Pagkatapos maluto, napalamig niya muna ang mga ito. Saka isasalang sa vacuum sealer at ilalagay sa packaging. Ipinagpapasalamat ni Chris ang magandang takbo ng negosyo noong pandemya. Pero isa sa mga hamong kinakaharap nila ngayon ay ang pagtaas ng presyo ng mga sangkap. Medyo tumaas ng konti dahil sa delivery cost. Yung mga gasoline. Yung sugar ang talagang double. Yun naman, dalawa lang naman ang main ingredient yan. Sugar and malagkit. So kaya walang magawa si Chris kundi itaas din ang presyo nito. Dating small, yung retail price natin is 95, ngayon 135. Yung medium, 120, ngayon 190. Yes, yung large is from 160, naging 250. Sa ganitong paraan daw, ay pagpapatuloy pa rin niya ang tradisyon at pagnenegosyo ng tikoy. Ang talagang traditional na ginagawa ng mga Chinese, local and international, talagang namimigay sila. Kasi ang paniwala is mamimigay ka, babalik mas marami. Mission daw niyang mapanatili ang tradisyon na ito sa abot ng kanyang makakaya at makapagbigay ng pag-asa sa bawat taong makakatanggap nito. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Nakatanggap naman ng gift packs ang mga estudyante sa isang liblib na barangay sa Bontoc Mountain Province. Ang detalye sa report ni Jose Robert Inventor. Naghatid ng regalo at saya ang DepEd Mountain Province sa mga estudyante sa Barangay Dalican, Bontoc Mountain Province. Liblib kasi ang barangay kaya bihira daw na makaabot dito ang mga serbisyo ng gobyerno. Pinangunahan mismo ni Regional Director Stella Carino ang pagbisita. Naging posible ito sa ilalim ng salaklibtan namnaman na programa ng DepEdCar, katuwang ang PhilHealth Cordillera at iba pang mga sponsors. Aabot sa higit 100 mag-aral ng Dalican Elementary School ang nakatanggap ng gift packs. Laman nito'y mga school supplies at grocery packs. Nagpasalamat naman ang mga estudyante at mga magulang sa natanggap na regalo. Bilang pasasalamat, handog nila ay mga sayaw at kanta. Nagpasalamat naman ang kapitan ng Barangay Dalican, Reynaldo Waking, dahil sa tulong at pagbisita ng mga opisyal ng Regional at Division Office ng Kagawaran ng Edukasyon. Growing in your heart. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines. Spread out your... Again, meron tayong decision ng Supreme Court dito sa NVRS Publication versus Islamic Dawah Council of the Philippines. At doon sa Philippine Journalist versus Fiotenen. At sinasabi nila na ang public officials should not be onion-skinned.
They are subject to criticism by their constituents, and not every action of cyber libel or libel filed by the public official will be resolved in their favor. And sabi ng ating Korte Suprema, it's very important na sa ating jurisprudence we recognize freedom of speech. And although it has limitations, that may only apply to private individuals and may not necessarily apply to government or public officials. So, yan po ang ruling dyan sa ating Supreme Court decision that public officials should not be onion skinned. Susunod, Pinoy sa Amerika gumawa ng replika ng Holy Rosary Parish Church sa Angeles, Pampanga gamit ang Lego. Ang detalye abangan sa pagbabalik ng Luzon Headlines. Susunod, Motorcycle Club naghatid ng tulong sa isang liblib na komunidad sa Alilem, Ilocos Sur. Ang detalye abangan. Sa milk din ng batang 90s, darat atin ang itrahay. Ang batang 90s milk tea, di ka magsisisi, promise. Sa milk din ng batang 90s. Bizarre Music offers a complete line of musical instruments. Bizarre Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Bizarre Music, bringing music closer to your hearts. Naman ngayon ang isang Pinoy sa Amerika dahil sa paggawa nito ng replika ng Holy Rosary Parish Church ng Angeles, Pampanga gamit ang Lego. Atin niyang silipin sa kwento ni Gracie Rutao. Kamangha-mangha ang obrang gawa ng isang kababayan na nakabase sa Amerika. Gumawa siya ng replika ng Holy Rosary Parish o mas kilala sa tawag na Pisambang Maragul ng Angeles City, Pampanga. Kita ang galing sa pagkakagawa sa mga detalye ng simbahan tulad ng dome, belfry, mga bintana, pinto at iba pa. Mula sa hugis hanggang sa kulay, kuhang-kuha. Pero ang mas nakakabilib, gawa lang ito sa pinagpatong-patong na Lego bricks. The thing is, Lego has limitations, so to speak, that there are specific, the pieces that you use for it. You cannot cheat. If you use the actual pieces, they can only be connected, in certain ways. This is a minifig scale, a Lego scale of the church. So what I tried to do my best is essentially capture all of the features that the actual church has. Ang masterpiece na ito ay gawa ni Amado Canlas Pinlac o AC Pin, 60 anyos na Pinoy na tubong Angeles City. Nag-migrate kasama ang pamilya sa New Jersey at nagtatrabaho bilang IT. And it started with my 3 sons, so I actually helped them out. But when they got older, so what happened was I winded up with all of their Lego, and I essentially started building stuff for relaxation, so to speak. So I never intended to be what I am now, as they call as a Lego artist. I never thought that was gonna happen. 2016 pa niya sinimula ng pagbuo ng Pisambang Maragul. Bukod sa pagkilala ng National Commission for Culture and the Arts sa simbahan bilang National Historical Site, nais niya ring magbigay pugay sa simbahan kung saan sila ikinasal ng kanyang asawa, 40 taon na ang nakalilipas. I promised my wife that I will build it for her because we actually were married in this church.
and grew up we're both Angeleños. We got baptized, everything, our siblings, our friends. I kind of wanted to do something for the hometown, so to speak. And what better project to do than actually build the Pisambad Miracle Church. Bukod sa simbahan, may Lego creations din siya ng mga bulaklak, landscapes, hayop, superheroes, movie characters tulad ng Star Wars at iba pa. Naitampok na rin siya sa iba't ibang articles, TV shows at nai-display na rin sa Lego House sa Denmark. Every time I go, to the other countries or even here in the States, in the conventions, I'm always proud to say that, that I'm a Filipina. Patunay si Mang Amado sa natatanging galing at pagkamalikhain ng mga Pilipino na nakikilala saan man sa mundo. Gracie Rutao para sa Luzon Headlines. At yan ang mga balitang nakalap ng Luzon Headlines ngayong araw. Muli, maraming salamat at magandang araw sa ating lahat.